Hi guys! Welcome back! Nandito na naman ako. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron sa aking Kikay kit. I can't live without this. Meron akong Miracle Foaming Facial Wash and the Miracle Serum. So, magtataka kayo, wala siyang brand, diba? Kasi binili ko to direct sa manufacturer. FDA approved sila. Yun eh, Meraki Beauty Source Trader sila. Trader means they own the formulation. So, si Meraki, sa kanya yung formulation nito. So, itong mga product na to, pwede mo siyang bilhin for personal use, pwede mo rin siyang i-resell, tapos pwede mo rin siyang i-rebrand. Kung brand owner ka ng mga cosmetics, ganyan, gusto mong i-add to sa mga binibenta mong cosmetics, ganun. So ako gagamitin ko lang kasi tamad ako magbenta. Meron pa yan. Ito, pinaka-favorite ko yung BB Stick Foundation nila. Honey. Kasi sinwatch ko sa skin ko yan eh. Tatlo yan. Honey, banana, and beige. So, yung bumagay sa skin tone ko is itong honey. Ito yung kulay niya. Yung banana, niregalo ko na nung Pasko kasi bagay dun sa kay Mami yung palagi kong mini-makeupan. Nag-makeup kasi ako. Tapos, itong serum, kapag may mini-makeupan ako, nilalagyan ko muna sila ng serum sa face bago ko ilagay yung foundation. O, diba? Nagme-makeup din ako. Sideline. Wala namang bayad. Libre lang. Okay, meron din isa pa. Ito. Yung powder nila, banana powder. So, after ko maglagay ng foundation, yung BB Stick Foundation, nilalagyan ko siya ng banana powder. Even though, powder finish na to. Eh, kasi oily talaga yung face ko, hindi maiwasan. After ilang oras, medyo nag-oily. So, ito yung ginagamit kong pang oil control. Yan, nilalagay-lagay ko sa mukha ko. Pero pag hindi naman nag-oily, okay na sa akin to. Contenta na ako. Okay. Tapos, kung lalabas ako, magpapaaraw ako, gumagamit ako ng Mira E. Wala siyang E ha? Ah, meron pala yan. Ayan. Vita Smooth Daily Sun Protect Hydrating Facial Moisturizer. Ayan. Double Sunscreen SPF 15. Protects and smoothens. Hiyang ako dito kasi yung ibang product, try ko, nagkakaano ako eh. Nagkaka-whiteheads ako. Pero dito okay naman, ang ganda niya. Hindi siya oily na ano. Basta ang ganda niya, ina-absorb siya ng skin ko. Tapos, kung hindi naman ako maghihilamos, pagod ako. No? Ayaw ko gumamit ng basta ayaw ko ng running water, ganyan. Nagmamadali ako sa gabi pagkatapos ng mga event. May kasalan, matin ako ng kasalan, nagmamadali ako, ayoko mabasa itong kamay ko. So, gumagamit na lang ako ng Nivea MicellAir Skin Breath Acne Clear Alcohol. Ay, 0% alcohol. Yan. Uso na to eh, yung MicellAir. Ito naman, MicellAir. Yan, si Nivea. Yan, hiyang din ako dyan. So, kagabi, pagkatapos, umattend kasi ako ng kasalan, Korean, Filipina, kinasal. So, napagod ako. Hindi na ako nagbasa ng kamay. Ito na lang ginamit ko. Siyempre, may bulak, di ba? Yan. Ito yung lagi kong dala kapag, itong Kikay kit na to, ito yung lagi kong dala kapag uwi ako ng Makati, tapos babalik ako dito sa Batangas. Ayan, hindi ako mabuhay na wala yung Kikay kit. So, pagkatapos niyan, meron din akong, syempre, Kilay is life. Ayan.
Ito, binili ko sa Maybelline. In order ko lang sa Lazada. Kasi tamad ako mag-shopping. Pag nasa Batangas ako, tapos ang tagal ko mag-stay dito, tapos gusto ko mag-shopping, sa Lazada ako nagsha-shopping. So, ito, Fashion Bro ni Maybelline, dark brown. Ayan, gusto ko to. Tapos, yung liquid eyeliner. Minsan naglalagay ako, minsan hindi. From Into It, brush type siya. And then, from Maybelline, itong Hyper Curl Volume Express Waterproof nila. Ayan, to. Para sa aking eyelashes. Ayan. Tapos, hindi doon nagtatapos. Meron din akong nilalagay ako itong Etude PK004 na lipstick. Ewan ko kung meron pa to. Kasi matagal ko na itong binili sa Etude House. Ayan. Katiting na lang, mauubos na siya. Tapos, ito binili ko sa Italy. Set ito. Ito lang ang dinadala ko kasi Kikay kit nga lang. May kasama tong soap at saka yung body cream. Yan, lalagay sa katawan. Argan kasi siya eh. Olio de Argan. Balsamo, Labbra. Ayan. Nung naggagala-gala ako sa shopping mall sa Italy, binili ko yan para sa lips ko. Kasi nasa Italy ako, palaging dry yung lips ko. Summer naman. Tapos pag malamig, ganun din, dry yung lips ko. Okay? So ngayon, simulan na natin. Sige, samahan nyo ako sa CR kasi I love this product. Ayan, from Meraki Beauty Trading. So, na-miss ko maghilamos dahil hindi nga ako naghilamos kagabi. Ngayon, maghihilamos ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano. Ang ganda nito sa skin. Hindi siya mainit. Para kang may gulaman. Parang naglalagay ng gulaman. Ganun. Okay, samahan nyo ako sa CR. There. Papasok tayo doon. Okay, maghihilamos na ako gamit itong Miracle Foaming Facial Wash. So, medyo naka-squat ako ngayon kasi ayoko nang iangat itong tripod. Itataas ko tapos ibababa ko ulit, nakakapagod. So, magbabasa na ako ng face. Ayan, nabasa ko ng face ko. Pakita ko sa inyo. Ang bango nito, kakaiba yung bango niya. Parang may pagka-perfume. Ewan ko. Hindi ko lang alam. Kasi parang ganun. Ganun yung feeling ko sa kanya. Parang perfume yung scent niya na hindi matapang. Tapos ang sarap. Iba pa rin talaga yung hinihilamos natin yung face natin. Tapos with running water. Yan, babanlawan ng running water. 2 beses siya na ha. Kasi, hindi ako kontento sa isa lang. Babanlaw ako. Okay, nabanlawan ko na. Isa pa. Ang maganda kayo sa product nila, walang paraben. Wala ring triclosan, yung mga delikadong preservatives na nilalagay sa cosmetics. Yan. So, this is my second wash. Circular motion. Diba? Okay, pangalawang banlaw ko na. That's it. Gamit na ako ng towel. Ayan, fresh. Fresh, diba? Fresh na ako. Okay, balik na tayo sa aking bedroom.
Okay, nandito na tayo sa aking bedroom. Ayan, bumubula-bula pa itong Miracle Foaming Facial Wash from Meraki Beauty Trading. After ko maghilamo, syempre, maintenance, ilalagay ko na itong Miracle Serum, Face Serum. Meron tong dancing beads. Yan ang pang-maintenance ko sa aking face. Alagaan natin yan ng serum. Maganda ang serum sa face. Ayan. Mga bumaba dyan sa leeg ko, kinakalat ko rin. So, face and neck serum na siya. Hintayin ko lang siyang matuyo. Tapos, ilalagay ko na yung BB stick foundation. Ayan, patuyuin na natin. Tap, tap, tap. Kilitiin natin ang ating face. Tap, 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 tap. Ganda naman ito. Yan, pwede mo siya ihang. O, diba? Natutuyo na. Okay, ilalagay ko na ang BB Stick Foundation. BB means Beauty Blender. Ang gusto ko dito sa BB Stick na to, hindi siya oily. Powder finish siya. Tapos, hindi ko na kailangan ng yung Beauty Blender na sponge, tapos yung brush, hindi na. Makeup brush, hindi ko na siya ginagamitan. Kasi, daliri ko lang ang pinang-spread ko nito. Ayos na. Tapos, sa leeg, syempre, diba? Pakalat ko na siya ngayon. Using my finger. At the same time, namamassage din ang aking face. Sa ilalim ng mga talukap, ng mata. Ayan. Sa leeg naman, kalat din natin. Okay. O, diba? Sunod, itong powder. Banana powder ng Meraki Beauty Source. Mukha na akong Meraki, yan. Actually, ang dami pa nilang product na pwedeng i-try. Meron nga ako binili pa ng isa na serum, yung Pure Intention. Niregalo ko sa mother ko kasi medyo napapabayaan na ng mother ko yung sarili niya, yung face niya. So, nung nilagay niya yun, ang ganda-ganda na niya ulit. Nabawasan yung wrinkles. Yan siya. For all skin type. Ganyan ko lang yan.
Napalabas ko ng konti. Pwede na may taktak sa palad. Tapos, gamitan ng sponge. Okay po. Pati liig, syempre. Makagandahan sa powder na to. Talcum free siya. Wala siyang talcum. Hindi ka hahatsingin. Hacho! Walang ganun. Diba? Ganda ko na ba? Kulang pa yan. So, pagkatapos ng banana powder, magkikilay na ako. So, itong Mira nilalagay ko lang talaga siya kapag magpapaaraw ako, lalabas ako. So, after the Miracle Face Serum, pinapatong ko siya. So, nasa bahay lang ako ngayon, so hindi ko siya gagamitin. So, pagkatapos niyan, ito na, Maybelline Passion Brow Dark Brown. Ayusin ko muna ang aking kilay. Diba? Para feel na feel ko yung araw ko. Kasi nakaayos ako. O ngayon, naayusin ko dito. Na. Spoolie. Ang ganda nito, itong Maybelline. Kasi may spoolie na siya. Okay na ba? Okay, pagkatapos ko magkilay. Ayan. Lalagyan ko ng mascara. Okay, pagkatapos ng mascara, maglalagay na ako ng lipstick with lip gloss. Ito, si Etude. PK004. Konti lang. Itatap-tap ko lang siya dito sa labi ko. Konti lang talaga. Tapos, lalagayin ko siya ng ito from ERBOLARIO. Ganun ba yung pronunciation nun? Itong Argan oil na lip gloss. Para glossy yung lips ko. Malapit na siya maubos. Katiting na lang. Diba? Kung nauuso yung mga matte, I'm tired of matte na. Gusto ko naman yung glossy. Si Kilay nga nag-release na ng ano, diba? Yung lip gloss. So, pagkatapos ng maglagay ng matte lipstick ba yun? Mapatungan mo pa siya ng lip gloss. Kasi ang ganda. Diba? So, kahit kumain ka, nabura mo niya, hindi lagyan mo ulit. Para glossy. Ang ganda kasi ng glossy yung lips, hindi siya dry. Para lagi siyang ano, shiny. Hindi dry. Ganda ko na ba? Okay, that's all for today, guys. Please don't forget to subscribe to my channel and then click thumbs up if you like this video. Okay? So, bye for now. See you on my next video.